Ngayon kasi wild na yung jump rope community. Ngayon, parang everything mag-YouTube ka, mayroon talaga matututunan. Dati wala pa. So, yun. What is up, YouTube? And welcome back to this channel for fitness, life, and good vibes. So, meron ako ngayong guest na si Boss Monde, siya aking college friend. Follow nyo sa IG, tapos add nyo rin siya as a friend. Yung video na to, para to sa parang beginner's guide. Kasi marami ako nakikitang tanong na ano ba yung dapat kong gawin na simula sa pag-jump rope? Ano yung mga tricks na dapat kong gawin? Ano yung mga tips para sa mga beginner mag-jump rope? I-divide namin siya sa 5. So yung first namin is yung rope mo, second, shoes, mga first things to do, and first tricks. Tapos in the end, magbibigay kami ng personal additional tips sa inyo para yung pag-jump rope nyo is mabilis. And kasi kami, long journey sa amin, sa akin long journey. Hindi naman ako, ngayon kasi wild na yung jump rope community. Ngayon, parang everything mag-YouTube ka, mayroon talaga matututunan. Dati wala pa. O yun. So, brief background lang. Ako, nag-start ako mag-jump rope way back last year ata. Kasi nakita ko sa jump rope dudes. Kung nanonood kayo ng YouTube nila, doon ako natuto talaga. Kasi parang cool lang, chill lang sila mag-jump rope. So doon ako nag-inspire kasi parang ang ganda nga naman ng kaysa mag-jogging ka or mag-running ka, mag-jump rope ka na lang. Ikaw, saan ka ba natuto mag-jump rope? Siguro sa mga ate ko lang din, parang na-curious din ako subukan. Kasi as a child, di ko naman siya pinapansin. Kasi parang ang hirap niyang matutunan. Dahil may mga tricks no? Parang intimidating. Lalo na isipin mo, gumaganon ka sa rope, lumulusot-lusot ka lang. Oo. Kasi dati nung bata ako, akala ko yung jump rope, yung ganun lang. Yun lang talaga ng basic bounce, Pero nakita ko sila, jump rope dude, sila may weather. Men, solid. So una naming pag-uusapan is ropes. So meron kami, kung mapapansin nyo dito, 5 klase ng ropes. Merong 4 types of ropes. PVC, yung rope na parang tela siya, rope. Nylon. Then third is yung speed rope. Last one is yung beaded. So yung beaded, the word itself, parang may beads. Oo, parang bracelet ay natatanggal kapag sumasabit ka sa jeep. So, di ba gano'n? So yun, personally, may PVC kami and may speed rope. Yung parang manipis lang yun, parang bakal na wire. For me, more of pang pang speed lang talaga. Yes. Kung gusto mong mahirap mag-tricks din Oo, lalo na yung mga criss-cross, ganun. Hindi mo kasi ramdam yung rope. Ako rin, personally, PVC talaga ako nag-start. Tsaka dito rin ako nahampas ng mga ilang beses sa mukha, sa likod, sa batok, gano'n. Hindi ko pa na-try yung beaded Actually, gusto kong matry yun sa mga may beaded ropes. The Flight PH, baka naman. Baka naman. For now guys, recommended namin for beginners, PVC talaga. Matibay pa. Ito naman, ito yung rope style. Ito, mag-zoom natin diba? Rope talaga. Ikaw yung nag-zoom. Kaya nag-zoom. Wala kasi yung cameraman Maganda dito yung weight niya. Responsive kasi siya. So pag beginner ka kasi maganda ramdam mo yung rope mo, hindi yung parang sobrang light. Well, for me, as you said, yung weight nga niya maganda for practicing your basic tricks kasi mas ramdam mo yung rope kung nasaan na yung rope compared sa mga mas magaan na PVC. Correct, kung ito talaga yung gusto nyong gamitin for practicing, kailangan nyo mag-jump rope mat. Mag-mat kayo. Para ma-prolong din yung life ng rope. 5+8 gano'n, mat. Punta naman tayo dito sa weighted na PVC. PVC pa rin to. Ang difference lang ito sa unang PVC, mas makapal siya. Yan. Ito ang sobrang kapal. So for beginners, para sa akin, maganda yung medyo may weight. Yung downside nun, baka maumay kayo. Kasi nga ang hirap niya. Baka simula pa lang ayaw nyo na mag-jump rope kasi ang bigat ng rope nyo. Kita nyo naman, parang na siya, pinapadaan dito yung tubig ng yung nilad. Kung beginner ka, mas maganda mga below 1 pound talaga. So next natin is yung length. Nag-start ako, guilty ako dun Sabi ko, dapat dito lang kasi si jump rope dudes, dito talaga sila. So syempre ako, tapos nung na-try ko nga, sinabi niya sa akin, try ko mas iklian. So yung ginawa ko dito,
So yan, mas mababa na siya sa nipple area. Nung trinay ko siya, mas magaan yung feeling and mas mabilis ako nung nag-jump rope. Ayan. So anong gagawin mo kapag medyo mahaba yung rope mo? So this one, ito, isang tip to, 8 knot daw ang tawag dyan. Yan, yan. Good step. How to 8 knot by Richmond. First step, overlap mo yung rope mo dito. Okay. First step, overlap mo yung rope mo dito. Make sure na medyo mahaba siya para magkaroon ka ng allowance sa may handle mo. Tapos ititwist mo siyang pa ganun. Tapos itong rope, ilulusot mo siya sa butas na rope. Okay. Advantages ng 8 knot is, as you can see, Maganda. di masyadong nag-displace yung rope. Kumbaga medyo straight pa rin siya from its handle. Oo nga, compare nyo sa normal knot to. Medyo may displace. So yan yung isang tip parang paiklian yung rope. And yung second naman, putulin mo na. Mas mahirap siya in-knot. Ako personally, tip ko Ginugupit. is gupitin. Oh, Same tip lang, yun. bubuksan mo Mahirap din tayo. dito. Tapos yan, sa lock. Tanggalin mo lang, tapos puputulan mo yung sobra. Pero guys, yan nga, tingnan nyo sa kanya, may allowance. So baka may gawin nyo kasi putulin nyo hanggang dulo. Yes. Huwag nyo putulin hanggang dulo kasi kailangan May allowance. Next namin is yung shoes. Ako personally, Ultra Boost, yung mga malalambot yung sole, tapos or basketball shoes nga. Meron akong video lalay ko dito. Ako kasi, personal preference ko is yung may support. Since flat-footed ako. May arch support. Bali low arch support yung na-recommended din sa akin nung nasa sports house. Kasi para din mas safe para sa akin. In addition to that, gumagamit din ako ng compression socks. Nakikita nyo, may compression socks siya. Yes, Yung tawag sa compression socks, pino-compress niya yung socks. Yung paa yung Tayo pa pala. Generally, kung saan ka komportable, kung alin yung meron ka, yun yung pinaka-general rule of thumb sa shoes. Number 3, ito yung isa sa mga pinaka-importante, is yung mga first things to do pag nag-start ka na. So ako, nag-start ako, regular bounce. So, syempre, lahat tayo kailangan yun, regular bounce. Yes. Parang di ko ata kaya yung 1 minute straight nun. Oo, nakakapagod kasi dalawang pa yung gamit mo. Oo. Dati parang ang ginagawa ko lang 30 seconds, tapos pagod na ako nun. Tapos ayun, nagpo-progress ako doon. Lagi kong ginagawa siya like, at least 3 times a week. Mga for, I don't know, 10 to 30 minutes, ganun. Depende sa time ko. And yun yung maganda sa jump rope, guys. Depende sa time nyo. Hindi kasi siya nag-require ng maraming setup. Kunin mo lang, in space. Kunin mo lang, jump rope ka na. Diba? So yun. Yung first time ako, hirap akong makapag consecutive na kahit basic bounce. So pa isa-isa, 2 bounce, hanggang masana yung katawan ko dun sa movement. Oo. Nakakapagod guys pag sisimula ka talaga. Yung mga nagtatanong sa amin na normal ba na sobrang pagod ka the next day? Sobrang normal yan. Kasi hindi talaga sanay yung katawan mo sa ganyang movement eh. Gaano ka tagal ka nag-workout? Ako mga 3 to 4 times a week lang. Para may rest pa rin in between. Kasi Ayan, nga, importante guys. hindi pa rin sanay yung katawan dun sa workout. Kasi kakaiba talaga siya eh. It's a different approach eh. So next one, yung first tricks na matutunan nyo. So mga nagtatanong dyan, ano ba yung dapat kong alamin muna? Kasi after ng regular bounce, what's next? Ako ang sunod kong natutunan sa basic bounce is boxer skip. Oo, boxer skip agad siya. Kasi pagod yung 2 pa ako. So nililipat-lipat ko per side. Jog in place. Nag-run in place na siya after. So, gandang progression, di ba? Tapos ganun pa. Ikaw ba bro? Ano yung mga naging progress? First, ano ko talaga, fast skip. Kasi nakita ko yung Pacquiao yun. Gumagana si Pacquiao. Ganda ng Sabi ko, movement, ang angas ng ginagawa ng Pacquiao, parang chill niya. So, trinay ko siya. Nung una kong trinay talaga guys, ganito yung tsura ko. Ganun talaga, tapos hindi talaga siya tumatama. Kasi nga, yung isa mong foot may ginagawa. At the same time, yung isa rin may ginagawa din. So, nakakalito. Pero, through time, practice, tsaka maraming hampas sa batok, nakuha ko na siya. After nun, boxer skip naman. Kasi medyo mas nahirapan ako sa boxer skip. So nakakailang. So kung ako sa inyo guys, yun, mga sisimulan nyo, mga fast skip, boxer skip, kasi kailangan nyo yung pang progress eh. Run in place,
Tapos syempre, after nun, side swipe, no? Actually, yung side swipe din, one of the first ko din siya. Kasi siya yung panimula ko. Kasi ako for me, ayoko na nagsisimula ng pagganito. So, usually I use side swipe para mag-start. Parang yun yung buwelo niya, guys. So parang hindi mo siya natutunan, parang naging natural lang na simula. Lalo na if pagod ka na, gaganon ka na lang. So yun, yung mga first tricks namin and yun yung recommended namin before kayo mag double unders, mag crisscross kasi medyo advanced na talaga yun. And it requires strength na eh. Medyo may strength na dapat yun. Yes, lalo na yung double unders kasi you need vertical. Oh man. So yun guys, for the first tricks, we recommend fast skip or boxer skips. Then after nun, run in place, tapos tsaka kayo mag side swipe. And through that, mag-progress na kayo sa mga combos and all. So final words namin, additional tips. For me, relax ka lang. Kasi usually, pag nag-jump rope sa simula talaga, nakaka-panic, nakaka-stress. Parang wala ka nakukuha. So relax ka lang, gawin mo lang yung regular bounce kung hindi mo pagawa yung tricks. And then, pahinga ka lang lagi. Tapos, gawin mo lang siya consistently, at least a month, makukuha mo din siya. Well, for me, lalo na yung mga video sa group, use this as your inspiration. Hindi siya yung pressure mo sa sarili mo. May inspire ka. Inspire mo lang sarili mo na someday magagawa mo din yung mga ginagawa nila. Tsaka parang sarap gayahin mo. Oo naman. Oo, sarap gayahin. Lakas ng iba. Si Rope Hype ba yun? Galing. Rope Hype. Idol talaga. Idol. Yun nga, magandang sinabi niya, motivation niya yung iba. Kesa yung parang i-compete niya yung galing niya. Kasi ganoon naman talaga tayo eh, di ba? Ano lang tayo, paangatan lang tayo. Mamaya nandun ka na rin. That was it. That was our tips and tricks, beginner's guide para sa jump roping. Kung medyo nakulangan kayo dun sa video ko about how to jump rope for beginners, this is the best video for that. And guys, Rich Monte, stay safe parati kayo and salamat sa mga nag-subscribe. Kung hindi pa nakasubscribe, subscribe ka na. Kailangan ko lang pambili ng brief. And kung hindi mo pa nilike yan, mag-like ka na and follow nyo siya sa Instagram. Add nyo siya sa Facebook pero creepy kasi pag in-add mo siya sa Facebook eh. Kung wala kayong mutual friend, wag na. Okay lang din naman. Okay lang din naman ako. I-PM nyo lang muna na nakita mo siya sa YouTube, ganyan. Kaysa yung bigla nyo lang i-add. Diba? So that was it guys. Again, I'm with Rich Monte and maraming salamat for watching this video. Peace out and I'll see you on the next one. Peace!